yan. And before they knock on the door, they lay down on the floor. And my mother call my name and talk to me straight to the point. Oh, mother, I am sick. Call the doctor very quick. Oh, mother, shall I die? Tell my mama. Do not cry. Oh, lie. Oh, lie na. Papa J. Boy Nonoy, nakibot ako sa gihambal sa kuha sa kong nanay, Papa J. Boy Nonoy. Sakit. Kaya ang hambal niya sa kuha, Papa J. Boy Nonoy, buwas dayon. Untatanan ng inyong relasyon. My mother told me, Papa J, that I will break the heart of my girlfriend. Ayay ka. That her father broke my heart. And tell me, tomorrow, when the sun is going up, your relationship will broke. Johnny, please don't cry. Papa J. Boy Nonoy, daw nahugno ang akong kalibutan. When the earth, Papa J, is my feeling that time, Papa J, the earth was falling down to me. And then the sun will bounce to the earth and the moon. And that's we call gravity. Papa J. Boy Nonoy, nasakitan ako sa iyang giyambal. Kailangan daw ko nga makipagbulag sa kong girlfriend, kay kung hindi, sino daw dapat ko nga pilion? Siya nga ako ang nanay o ang akong girlfriend? Patay na. Papa J and Boy Nonoy, that time when my mother talked to me, my heart is so very tearful and heartful. Because she said that I will break the relationship to my girlfriend. And she asked me to choose, fill in the blank. Either you like it or not, you choose me, your mother, or you choose your girlfriend. Kaya ang hambal niya, Papa J. Boy Nonoy, ang mga sahi sa lahi sa akong girlfriend, Papa J, manugtunto. Kaya ang tatay sa akong girlfriend, Papa J. Boy Nonoy, amo ko na tong isa sa lalaki nga nagpasakit sa katay puso sa akong nanay. Dili daw niya gusto. Nga mo gyapon na mahitabo, kanak pa. Concern lang daw siya sa akong Papa J. Boy Nonoy. Oh my goodness. Amo nang ipapili niya ako, Papa J. Boy Nonoy. Siya ang akong nanay o ang akong girlfriend. Yes. Oh, no. 1, 2, 3, 4. My mother told me, Papa J, I will choose. Either you like it But or you not, like it. my mother or my girlfriend. Kung kamo lang pamangkuton, Papa J. Boy Nonoy, ano gid bala ang sakto? If you want to my situation, what would you do? Yeah. What should I do? Tagay kong advice sa Papa J. Boy Nonoy. Rudy! Salamat na kay nakilala na ni mo akong girlfriend kagabi. Di, ano na, pasado man? Sa pagkakaroon na mabudlay. Kabalo ka ko na, no? Nay. Nagluyagid ako. Nay. Nagluyagid ako. Wala ikaw kabalo ko na, no? Nay. Gusto mo mahibaluan? Nay, dali lang. Gusto mo mahibaluan ko nga nagluya ako? Nay, dali lang. Nadulaan ako sang kusog. Nadulaan ako sang kusog sang pagkabalo ko nga ang imo nga girlfriend. Bata di ay ni. Bata di ay ni Jimmy. Nay, dali lang, Nay. Ano nambot mo hambalo, Nay? Magkakilala mo sa iyang tatay? Wala ko na-inform. Wala ko na-inform. Si Jimmy. Si Jimmy nga tatay. Tama. Si Jimmy ang iya nga tatay. Ang isa ka lalaki nga hangtod karon hindi ko gid makalimtang samtang nagakabuhi ako.
Si Jimmy malangang tao, pag ang tinugang ang ipalangga ko sang tudo-tudo. Apang ano ang ipalos? Sa piyak sa pagpalangga ko sa iya, anong ipalos niya? Madamo man ako sang may nabuluan. Kag madamo man ako sang ipalangga. Pero nga si Jimmy, ang ipalangga ko, kang ipasulabi ko sa tanan nga akong nauyab. Pero siya pa ang napasakit sa akon. Hindi ako malayagon magtanaw sang TV. O gani. Si Jimmy. Anong buot mo hambalon ay? Anong buot mo hambalon? Si Jimmy. Si Jimmy, tatay na sa akong girlfriend ay. Si Jimmy ang naghatag sa akon sa grabe nga kasakit. Bisan why ko pa sa nadayunan, pero ang kasakit kipabilin niya sa akon. At ito kung hindi ko kipalimutan. Nay, ano nga klase nga pasakit na? Ano nga klase nga pasakit? Gidiritso ba niya? Gidiritso ba niya? Gidiritso ba niya nga walay pagpanangin? Tingnan ko siya nga hinahinaya lang anong gigulpin niya. Gigulpin niya. Amo to nga nasakitan ako kay nabitas. Siyempre masakitan ka kay bagwang imong simagol nabitas. Ayo. Si Jimmy. Wala ko kabalo na hinga mo galing ng sitwasyon. Napanganak. Pero nay, Hindi ko gimadawat. anong hindi mo madawat? Kay tungod ang uyab mo. Isa lang sila kadugo ni Jimmy. Hindi ako gusto. Maagian mo man. Siyempre nagapanalagtay gini na sila kadugo. Pero nay, Mga dugo sang manog tonto. Manog pasakit sang ilang isiganawa. pero nay, iba nga kong girlfriend nay, iba ang tatay. Iba. Hindi. Isa lang na sila kadugo nga nagapanalagtay sa ilang kalawasan kag sa ilang kaugatan. Isa lang gid na kadugo. Ano type sang ilang dugo? Sugiri ako. Ano type sang imo nga uyab? Ang akong girlfriend, nay, ang iyang type sa dugo, A+. E+. Oh, Ang type ni Jimmy. kay Jimmy. Ang type sang dugo ni Jimmy kabalong ako na no. Ano? Ang type sa dugo ni Jimmy. Ano? Amutong kasakit ka nagatag sa ako. Ano to? Ano? Lain ang iyang type. Lain ang iyang type. Dili ako ang iyang type. Pero nay, Kaganon. tapos naman to, nay. Naibaluan mo na. Pero Tapos na to, tapos nay. na to, anak. Pero nagpasakit sa akon sa giyapon. Amo na kung madumduman ko siya. Kung madumduman ko siya. Grabe gan. Nay, Grabe. ibang istorya ninyo, nay. Ibang istorya na mo sa girlfriend. Iba pero nagapanalay tayo giyapon na. Parareho lang na siya. Anong gusto mo matabo, nay? Bulagan mo siya. Bulagan mo siya. Sa buwas na yun. Na, Hindi ako gusto nga bagyan mo ang nagan ko. pero nay, Kaya isa lang na sila. Parareho manong tonto. Basta tonto. Tonto. Tonto anay tonto. Tonto anay tonto. Bring that ass back like a boom, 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 boom. nay, Sige. hindi ko na mahimo, nay. Kung hindi mo Hindi nabahimo. ko na mahimo, nay. Kung hindi mo paguton ang inyong relasyon. Palangga ko akong girlfriend, nay. Isa pa, tapos na itong Palangga relasyon mo ninyo sa siya iyang pero tatay. hindi gani. Bisan magluhod-luhod ka magpagidlooy. Kag kung ano matabo sa ako, hindi ko ginbadawat. Sige. Kung gusto mo ipadayon ang inyong relasyon, Nay, sige. Wala ko sang may mahimo. Basta, kalimtan mo na nga may isa ka kailoy. May isa ka kailoy. Kalimtan mo na ako kung siya malang madayunan mo.